darating siya. Sige. Up. Ito na po yung result ng ating ginawa. Bali naglinis po tayo ng injector, tapos yung kanyang BST, yung vapor separator tank nya. Ganon din po yung tangke, lininis na rin namin para sigurado, kasi useless lang din na maglilinis tayo ng injector kung yung tangke natin madumi. So ito, nandito kami sa Marina del Sol Resort Yachts Club.